puso at makauban ang usa ka young filmmaker nga taga General Santos City, Kansang Film, usa sa mga official entry sa International Film Festival 2022 sa Manhattan, New York City. Atong ila-ilahon si Frances Claire Bondoc. Mayong buntag, Frances! Hello! May buntag po sa inyong tanan at mas mga kapuso dira nga sa tanaw. Congratulations, Frances, ha, kay imuhang film nakaabot gyud sa Manhattan, New York City International Film Festival. Can you share with us kining imuhang film nga entitled Lancha? Unsa ba ni? Mahitungod sa unsa ba ni, Frances? First, thank you sa inyong pag-recognize sa aking award. Okay, Lancha is about a young fisherman who rises before dawn to catch fish and while attending online classes during the day. So, Lancha, featuring Aljontis Humauas from Bula, General Santos City. Isa siya, ato na time, isa siya ka-estudyante, second year student, na nag-pangisda during, usually yung routine nag-start during gabi ijod, gabi hangtod kadlawon, dira siya nag-pangisda. And then after that, pag nakauli na siya is nag-attend siya yung online classes. Since kato na nag-take ang production sa ako ang documentary film during the online remote learning. So online classes pa ato na time. And then, so ato ang usually routine. Pangisda siya, gitang gabi hangtod kadlawon, tapos usually mga 8 or 7 a.m. class na po niya, online classes, so wala siya tulugan na time. So, dira siya nag-take place. So, all in all, ginahimo niya to achieve his dreams na siyempre makatapos iyang pag-eskwela or maging successful, tapos makapalit po sa iyahang dream na fishing boat, which is lancha or bangka. It took you 5 months aron ma-produce ang film. Pwede ba nimo ma-share ka namo ang experience during the production? Yeah, 5 months. And then, sa ako ang production na, so mag-start ako shooting. Na-problema ko because I don't have the gears. Thanks to Direct Alan Filoteo na sa iyahang pag-help jud o pag-mentor all throughout the process na pull off na ko siya. But then before that, nagka-problema ko because isod ba jud ay at first kay syempre magdala kag camera, magdala kag suga, magdala kag lapel, so dili jud ako siya kaya. Kapila ko nag-attempt during the first days of my production, kapila ko nag-attempt na mag-shoot na good jud kay murag behind na jud ko sa ako ang mga classmates ba kay sila murag nakatunga na sila sa ilahang i-shoot, but then ako kay wala pa, so nakulbaan ako ato light lang og labader na jud ko sa ako ang kaugmaon. So ingato kapila ko na days na nag-attempt, pero kanang naa ko jud mga hindrance na magpugong sa imuha, like ato na time is nagaulan-ulan, so ang mga gears ba, ang mga camera, mga tripods, mga lights, dili pa din mabasa niya ang ako ang sa kanan pa jud ato kay motor lang, so lisod jud siya kaayo i-pull off kato na time kay walay perfect time ba na magsugod sa ako ang pag-shoot ato. Tapos sa production gihapon ako na is ang number one kalaban jud ako ato na time is ang weather, kay grabe ka ulan-ulan, oy pa jud slide pa jud kaayo, tapos ako lang isa, and then thankfully nag-abot si Jaylord Ibarra, so nagpatabang ko siya sa first days lang po sa shooting nako. Ngano nakahuna-huna pud kang ipasa or isubmit nimo ni as entry? Of course, nagapasalamat dito kay Direct Alan Filoteo kay nag-open og many opportunities for me to show the world na ako'y nahimo na documentary film.
And because of Direct Alan Filipeo, napagkat ko, naila-ila na ko si Direct Luis Pedron. So, si Direct Luis Pedron is the festival director of the International Film Festival Manhattan. So, because of that, nag-try jud ko. But then, ang challenge is, the original duration of my documentary film, patong thesis pa lang na ako siya, is around 17 minutes. 17 minutes siya. But then, Direct Luis Pedron, nag-inform sa ako na ang kailangan lang i-submit is around, short documentary lang man siya, is around 8 minutes lang. So, that's the challenge. Like, from 17 minutes na documentary film, dapat i-cut na ko siya into 8 minutes lang. And while i-keep na ko ang storyline. So, grabe ang challenge na na time kay halos almost, katunga jubi ay, na ang mabawas sa akong footage sa akong original na documentary film. Alright, Frances, imuhang mensahe, especially ngadto sa atong mga aspiring young filmmakers. Ang akong advice is that to all young filmmakers out there na nag-tanaw is that it doesn't matter if you have the complete set of gears or only a phone na yung ginagunitan. As long as you put your heart and soul in whatever piece you're working, in whatever, it's either a film or a piece of art, basta naalang dyan ha imong passion. And then I guarantee you that the result will be satisfying. Kay nakarelate jud ko ana kay just like me, no? Ano lang jud ko, thanks to Direct Alan kay nag-provide sa mga devices na para ma-pull off na ko, no? But then, ang usual lang jud ako, ang permanente lang jud ako hawak is akong phone, which is never mind, akong phone lang jud. So in other words, whatever it is you do it well, do it with your passion, because you will be surprised na ang outcome di ay kay satisfying jud kayo sa pag-human. Alright, daghang salamat sa paghatag sa imuhang time dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Congratulations! Thank you very much.